Nakaguldingan pa nilang dalawa. Oh. Sana all. Sana all. Oh? Yan mga katupayang, grabe itong mga driver kasama ko dito. Nakaguldingan pa nilang dalawa. Oh. Sana all. Sana all. Oh? Saan ang pamuto? Grabe, ang ganda ng ngiti ni pamuto. Oh, grabe, holdingan pa yung dalawa mga tupay. Oh, oh, sana all. Okay mga tupay, welcome back muli sa ating YouTube channel, Christopher Gonzales mga tupay. At syempre, araw naman ngayon ng Sabado mga tupay. At ito yung kaibigan ko, isama na natin to sa ating palaro. Ayan, sino nakakilala niyan? Kung sino may mga utang dyan. Ha? Pagbayad na yun. Ayan, hawak-hawak na nila yung Hoy, magpapulitin. Hawak-hawak na nila yung mga tupay yung ano. Pinupulit talaga, oh. Okay, pinupulit talaga. Daya mo talaga, do. Daya mo, do. Oh, yan na. Akin mo na eh. Pinupulit. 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 Pinupulit eh. Akin mo na. Madaya na lang ito yung mundo eh. 200 nga. Wag ka muna. Wag ka mahuli ka. Panghuli ka kasi ano eh. Mahirap kalaban. Eto kaibigan natin paunahin mga katupay sa pagpahulan natin sa ating palaro. Okay. Sige. Eto, ito na nating huhula. O sino may mga utang dyan ha? Ano ba? Wala pangalan Syria 200. Ayosin mo. Ito yung una nating una nating kalahok. Wisi? Oo. Maraming branch ang Wisi. Ano ba ano? Oo. Maraming branch. Pwede rin Wisi lang yung answer mo. Kung Wisi lang, okay lang din. Wisi lang. Wisi lang? Oo, wisi lang. Ay sayang, mali pa rin. Wisi, sayang, mali. Wala naman po. Mamusilipin. Ano pabot? Dili na. Ito muna si Grege. Ito na. Boundary yan, huwag yung sayangin yan. Boundary, Aga, pag tama naman ang hula mo, di 200 ka agad. Boundary na. Gasolina na lang. Ayan, inaalog pa mga katupay, si Grege. Ano? Stick bread. Mali pa rin. Ito, si Kuya. Wala na kayo. 200. Sige na. 200 yan. Huwag ka na mahiya. Ano ba yung... Huwag ka. Hawakan mo na. Hiya ka pa eh. Para sa atin lang lahat. Anong kabisado yung mga Syria na yan? Daming mga kabisado ng Syria. Paswertihan lang yan. Chippy. Mali pa rin eh. Mali. Ito. Ito pa si Pabot. Pabot, galingan mo kay karon nga mula 200 yan. Ay, gili na po nila. Gili. Ayaw lili. Ano? Ano nga? Parang chippy. Parang chippy. Gaya po doy. Super crunch. Mali. Wala na ba dyan? Hoy! Dali. Hoy! Hula ka na kay 200 pesos ni. Wala mo na. 200 pesos Si Syria. Syria yan. Syria nga, para mamanipis eh. Kaya nga, anong hula mo sa pangalan? Ayun, kulay nila Ate, nakita na daw. Kaya nga, ano hula? Tangin na. Ano? Parang super crunch. Super crunch. Ay, hindi. Cheese-ring. Cheese-ring? Ay, hindi. Yung ano. Kuliglig yan eh. Ano? Super crunch daw. Super crunch? Mali pa rin. Mali pa rin. Ito na talaga panghuli natin. Amanda. Ikaw talaga panghuli. Sana surtihin ka.
Uwisi na yung answer niya, oh. Kaya nga, Oh. maraming flavor ng Uwisi. Kaya nga Uwisi, maraming flavor eh. Kung Uwisi lang, kung pangalan talaga dyan malaki, kung Uwisi, yun ang pangalan. Pero pag hindi, branch lang siya, mali pa rin. Hawakan mo na. Huwag mo silipin na. Oh, Uwisi na. Mali yung Uwisi. Oh. Ansiran na yan eh, Uwisi. Ano? Ay, tanaw ng gisi, oy. Kulay green to mga tubay. Ano? Trans, malaki na ano. Oh. Ano? Trans na malapat. Cover chip niya. Robert Chip? Oh. Sigurado ka? Oh, cover Ha? Robert Robert Chip. Chip? Lusulok sa po kay sakto ba? Ay, buksan mo! Ay, buksan mo! Ay, buksan mo! Ay, buksan mo! Buksan mo nga, buksan mo! Op! Op! Ay, iba man. Uy, iba ba? Brag na lang! Brag pa rin, Wisi! Brag! Uwisi nga. Utang na, oh. Mingo sa pangalan yan! Mingo sa... Lupra na lang! Lukso mo! Lukso na! Uwisi. Mingos, pakita mo ka. Kaya, pakita mo na pangalan. Mingos mga katupay, ano. Mali. Kupare natin. Mali. Lukso. Ay, lukso mo siya. Aberda, yan. Katuwaan lang, no. Katuwaan lang. Mingos. So, branch siya ng Uwisi. Ano, bagong labas, ano? Oo. Si, ano? Super Trans. Migos. Oo. Yan, o. Uwisi Yan, o. na. Uwisi, branch pa rin siya ng Uwisi. Oh. Pero ang pinakapangalan talaga niya, Migos. Migos. Sweet corn flavor. Okay, din mo na do. Kaya parang kaya mo na. Okay mga tupay, na-prank na naman natin kasamahan ko sa sige driver mga tupay. Wala talagang nakahula eh. Kaya, prank na lang. Ganyan, oh. Mali naman pala. Ang bira talaga. Siyempre, para lang masaya tayo. Okay mga katupay, tapos yung aming palaro mga katupay. At siyempre, tumalon si Mundo. Akala pa nalo na. Ayan, kinain na ni Mundo yung Migos mga katupay. Pagnya man lang. Nakaganti man lang. Okay mga katupay, babay na. At dito na rin magtapos yung video natin. At siyempre, bago tayo magtapos, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, kung bago ka pa lang napadpad, at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe at click na butong bell at click all para maging update ka na sa i-upload kong video mga katupay. Abot! Ayan, babay na! Mundo, babay na! Yan, building! Dong! Yan, sino may utang dito?